Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po mga kausapang pamilya, mga nagdadangog po sa DCGB AM sa satuya pong Facebook page na DCGB News Online, pati po sa satuya pong YouTube channel, asin sa satuya pong live app. Good vibes afternoon po, Miss Pita. Mabuhay. Sumarhay na hapon sa satuyang mga parantabay didi sa satuyang regular program every Mondays, Tuesdays, and Thursdays 2 to 3 digdi lang po sa DZGB, always number 1, always at your service. And syempre po this afternoon ang satuya po kairiban sa technical department ding iba kundi si Sir Junapolis and Sir Jerome Nico Martinez, asin isa shoutout ko man po Miss Pita ang satuya pong mga bagong OJTs from Sorsogon State University. Sinda po sina Joven Lloyd Ingalia, Roven L. Patula, Carmel Narbalan Herrera, asin Mark Dester Amador. ayan, Congratulations mabuhay. po. Nakapasar And sinda Diyos maray na sa hapon, tabi medical. Sa Indo. Ayan. Diyos maray na hapon po sa Indo. From Sorsogon pala sinda, Sir Bert, ano? From Sorsogon pa po Ayan. sinda. Okay, so medyo mauranon tabi, Ayan. Sir Bert, pagpasiring ko digdi. So after pirang months, naka-experience na naman po kita kiura na araw ka ini kakusog. Makusugon talaga. Talagang gari na washing yung auto. Pagpasiring ko digdi. Kaya lang, pag wala, I was driving, nag-worry ako na tiba niya ako kung magbaha. Tiba niya ako ma-stock up. So far sa iling na po sa luwas, gari di man po masyadong matagal ang oran po. Gari Oo. manipis man lang po. Ano. Pero pag abot ko digdi, medyo wara na. Mara na po. Oo. Kumusta po ikakang anong Biyernes, Mampita? So Ay, paglinog super. man digdi sa tuyang lugar. Ayan, kang ano tabi kay ito, Sir Bert, di ba 9 past 9 yun? Actually, turog na 9:56. tabi ako. Turog na tabi ako, Sir Bert, and then mata na lang ako, gari isu igdahan ko, gari ako pigyug-yug talagang makusugon. And then so ano ko, so daughter-in-law ko, pati so apo ko niya, una sa kwarto, mama, naglinog. Kaya nakabungkaras ako and nakaluwas ako. Yan. Tapos, nagili ako sa palibot ko na kung anong mga gamit, kung may mga nagkahurulog. And thank you, Lord, daiman, at saka kung may nag-crack, pigriparo mi, thank you, Lord, wara man. Praise the Lord po. Ano? Di ka man nag-duck cover and hold. Di mata na sa kama, turog na. Tamang gari, madali naman sa nabagatabi, Sir Bert. Makaskas So po, gari, oo. madali yun lang. Makaskas na Ilang makusog. seconds lang yun. Mm-mm. Ayan. Seconds lang po yata Oo. yun. Asin ngunyan po, Miss Pita, baga... Ikaw pala. Ako po, turog naman ako, bigla ako nagimata. Oo. Pares pa lang kita, tabo nung magkatulog. So, gari, abo mo pa magbuhat. Kaya lang makusog baga po, ano. Namuraw-murawan. Ang apod ken. Muraw-muraw. Namuraw-muraw. Mm. So, Maria Jose. Oo, Pero namuraw. yan nga, pasalamat kita. Thank you, Lord, na Yeah, ano oo. kita. Pero makahirak man sa mga Kasi, so sa mga taga Santo Domingo pala, Miss Pita, dahil nakakaturog mag-aga. Kasi sa mga aftershocks. iyo. And ganyan na aga na bigla naman kita kang mga baretang nagluwas, mga posts baga po sa social media na so linog po sa Mindanao. Nailing po nindo ito mga tugang so mga videos, mga latest posts sa Mindanao. Ayun. Tabi, Sir Bert, ako lo nagluluwas kasi bago sa FB, sa social media. And I think pasalamat pa rin kita na ito nangyari kay ito oras na sa mga kaakian. Yan, oo. Nagka-flag raising ceremonies inda. So nasa luwas inda, mostly kan mga students, lalong-lalo na sa mga elementary grades, iba? Mga aki, nasa luwas. Kasi kung makatakot, kung nasa loob sila kang classroom, magkakaigwa ng stampede, ang pagluwas kay ito. So, that's somehow na maging thankful pa rin na nasa luwas in Dagabos. Tapos Miss Pita, sarado pa sa mall, ano? Kairak lang sa mga duman so early na duty, alimbawa 7 to 3, na as early as 6 o'clock ni Rao na. So, nadang, as of latest na nadang igwang 3 na reported na casualty and igwang 4 na lugadan. And nahahalaton ta pa, so danyos talaga kung hanggang sain ito. Sa Sarangani tabi ito, Sir Bert. So, Sarangani. Oo. Oo.
Nakaabot ka na diba tabi, Sir Di pa Bert? po. Di pa po ako nakaabot Ayan. naman. So, sa General Santos and Sarangani pa lang po ito. Oo. So, nahiling ta po sa mga dakulang mga damages po duman, mga nag-collapse na building, nag-crack na buildings. Oo, mga mga malls, So, mga di ba? poste. Oo. So, mga poste nagturumbaga po. So, bigo po sindang power interruption. Ayan. So, pigdeklarar na ding eskwela, tabi, Sir Bert, ano? Ayan, So, kairak man po ka mga aki, first day of classes and baka may magka-trauma pa itong mga aki. Iko-compare mo kita digdi na ka-experience kang Friday na 5.3. 5.3. Opo. And then, i-compare mo sa 7.8. 7, oo. Itong sa mga kaaki yan, naka-experience kayo to duman sa luwas kang mga classrooms nila. So, yung matatrauma kayong takot, mga makairak man kayo mga kaaki. So, ano bang ani lang baga? So, 5.8, makusugo na. Yung ani. So, imagine, Oo. 7.8. Can you imagine, wala sinda sa mga maguran nila. So, worry man ka ito kang mga magura. Diyos ko, grabe. So, yan tawi ang Sir Bert. Kasi later sa satuyang topic mo niya na hapon, babalikan ta sa satuyang, you remember, nagayagwa na kitang topic about kay ni yung may mga kalamidad, kung ano dapat ang gigibuhon. Later sa satuyang programa, matukara magkiteta. So, pagirumdum kan sa satuyang mga paraan tawi, digdi sa satuyang usapang pamilya. So, kamo po, na mga nagdadangog po dyan, pwede po kamo magpadara sa Samuya. Manunungod kan Samuyang topics sa mga pigtutukar digdi sa usapang pamilya. Pwede po kamo magpadara sa Sakuyang Messenger account. It's Christina Agapay Tapres. And sa Sakuyang number is 9322 406-439. Ay, before we proceed pala, Sir Bert, we would like to, our prayers and condolences sa family ni Sir Gerald Aranya. Ba yun yung di ba? Condolence po. Opo, oo. Ayan. Tsaka condolences din po sa pamilya Bachiller sa indang namumutan na ina si Ma'am Emily, rest in peace. Pati pa po si Ate Shoni, kasabay mi po sa Neo Catechumenal Way Community sa Daraga. Condolences po sa family. Bachiller from Washington Drive? Opo. Doon sa Bachiller compound. Oo. Ano kaya ni Ma'am sa city administrator kang sa Legazpi? Baka related po sinda Nandyan baga ang mga bachiller? Opo, mga Bachiller. Condolences po. Ayan. So, ngayon na hapon po, pag-ururunan. Nagtatao ka po kan sa imong cellphone number, Miss Pita. Ayun po, tinaw ko na tabi, Sir, which is 9322-406-439. Sa kayo po, 0991-328-1345. As in, Joven, Roland, Carmel, Mark, or Dexter, paki-add na po sa Facebook. Good Vibes MC Bird. Ayan. Ayan. Good Vibes MC Bird po, paki-follow. Sir Bert, bago kita sa satuyang topic, kasi baga today is June 8, and the first day of classes. So ako man, kasi bago syempre, excited na tita, si ang mga Royce. lola. Tapos grandchildren ko, si Alisa, naghali na atabunon. Mga 6:30 gari, nakaano na. And so sa kuyang apo naman, si John Royce. Sabi ko, say, let's go na. Let's na tayo. Atid ni Lola. Excited yung Lola. Si Lola yung... Atid sa school. So, inatid ko na. So, magbahambaga na yung first day of classes, maili mo sa yung mga aki mo, yung apo mo na before pa mag-7, talagang 6:30 pa lang, ready na magayon pag ilingon. Pati ikaw magurang ka proud. Uy, bunga sa kuya mga apo ready to school na. So, yan ang experience ko today na first day of classes. So, very good na si Royce. Excited. Igo din po bagang iugakan magbuhat. For the past months baga, walang laog. Sanay magkaturog na late. Sanay na matang late din. Ayan. Ugmahon ako, Sir Berta, talagang 5 o'clock. Mata na siya. Di ko pigi-expect na as early as 5 na una. Palakpakan. Yay! So, yan ang sa kuya I would like to share kasi siyempre balik Good boy, eskwela. John Royce. Ayan. Sabi po ni Ma'am Becky Pahinago Berango watching from Bakakay. Marhay na hapon po, Sir Bert and Ma'am Pita. Ayan. Ready to listen na po. Ayan Regards na din po. po kay Sir Tolitz. Also yung sa kuya mga talagang regular na mga paradangog dyan sa Libon na talagang nag-aantabi-tabi si Sir Bert, sina Malek Chavez dyan, sina Pida, sina Mayo Calieja, tapos si Din Salgado, saka yung mga kabats ko dyan, saka yung may cousin sina Denden Saison. And of course, tabi Sir Bert, so sa kuyang may sister-in-law si Marion Segi. Ayan, hello. Ayan, so agam ni attorney ni Choi. Okay. Ayan, hello. Hello And, po. Opo, gusto ko man i-welcome yung aking
pamangkin from Ireland, yaon siya digdi nag-abot kahapon. Ayan, si Jace, so akin ng youngest sister ko ni Hermana. Hello. Ayan. Hello po. Ayan, asin kay Ma'am Marilu and Sir Gerd Ayan. Deichmeyer. Hello. Sabi niya, Guten Morgen. Yan, Guten Morgen. 8:11 a.m. Yeah. So it's morning po Marahay ngayon. na agad dyan sa Indo, and Watching it's good from afternoon Germany. here. And we would like to express our thanks to Ma'am Marilu and Sir Gerd for always watching. Yes, thank you so much for always watching our program sa Germany. Ayan, at least igwa kita from Germany. Igwa kitang Switzerland. Para na lang po kita Mercury. Sa Mercury. Ay, Sir Bert pala, ano ko lang, kasi talaga permida siyang nagdadangog sina Tony Nacion, yung from... Sir Tony. Yan, from Mayon. And also yung Marbella from Sorsogon, from Donsol Bayon. Ayan, sumagagong. Permi nga kami nagdadangog kang program nindo. Maraming Ayan, hapon hello. po. Thank you for listening and for watching. Magmahon ako ta pag bako man tabi Sir Bert pag gari sabi ko nagpaparadakol man sa tuyang mga Ayun po. Nasa 3 million na garo po. Nag-aabang kang sa pamilya. Rin, nakakataba ng puso. Uy, nagdadangog kami kang program na. Hindi naman sila sa sa radio. Yan. Si Ma'am Marichelle, si Sir We, buda Sir Ne ng Roche Ayan. Construction and Lumber. Ayan, thank you pala kay Dante, yung kapatid ni yung actually si Dante Gonzaga from Canada. Niya, Opo. nag-visit kay Dong last Friday or last Saturday. So, nag-visit sinda sina Pading Kuing, si Miss friends ni Dong, si Harold Villanueva, and si Dante. Ayan, best friend, mga friends ni Dong. Ayan. Ayan. So, mga tugang, handa na po kamo sa satuy pong paghururon ngayon na hapon. Ang satuy pong paghururonan ay po so ang balik eskwela na excited ang mga aki. Pati naman paghubog ng masipag na mag-aaral at pamilyang handa sa sakuna. Matapi kita about something about paghahanda sa sakuna, Miss Pita, dahil nga sa mga nangyayari po ngunyan. Oo. Ayan. Tsaka yung mga tabi, Sir Bert, as we go on with our program, later, sabi ko nga dito, tukuran ta ini mga about kay niong mga kalamidad. Kasi, syempre, dakulong baga, na-experience ta yung last, yung 5.3 something. And then, igwa pang early morning, tabi, Sir Bert, I think last kahapon yata yun. Makaskaso, ilang seconds lang yun. Namati ko ta. So, aki ko, si Uwi, nagpapaaram ngayon mama, igo kaming fun run. Tapos sabi ko, naglinog. Nag-kiss, nag-ano sa kuya, mama, alin na ngayon ako. Sabi ko, ingat, God bless. Tapos, sabi ko, naglinog. Di niya galing namat, Hero siya. Oo. Makaskason lang. Tapos yun, the following, yung morning na nadangog mi sa barita, na igwa mananggad. Kaya importante po ining paghururon ng tangon yan. Isabay na po ito sa mga tips. Even if we already discussed that kang previous natin, episode digdi, kay puhan pa man gila, pagirumdum tabi, Sir Bert, tadakulong pag mga araw kayo ni pangyayari. Paglinog po talaga, dahil mo aram ang sunod na mangyayari po, Opo. So, ngayon po, inutunta po ang pagmumotibo, pagtaong motibo po sa mga aki para excited sa pagbalik eskwela. Tama. Yan po. Tapos talaga tabi, Sir Bert, yun di bagang sa magayon na yung topic tangon yan, tadakulong bagang mga aki na mga excited. Arvijan Royce. Oo, igong mga excited, igong mga garit takot. So, iba-iba ang sa tuyo mga aki na mairiskwela, di ba, Sir Bert? Oo. Yan. So, paano ta po mamomotivate ang mga aki para ma-excite giraray sa paglaog sa eskwela? Ayan. Yun magkatabi kaya, Sir Bert, yung iba, gari feeling nila, they don't want to go back to school kasi syempre baka natatakot, o yung mga grades, o yung mga classmates, baka mamaya may mga nagbubuli. Pero yan ang, ayon baga sa may mga guidance counselors, ang sarod ang pinaka-importanting paraan para ma-motivate ang mga kaakian, magkaigwa ni positibong pag-uuron sa laog kang harong. So we have to go back sa laog kang harong. Kaya ini usapang pamilya, di ba, Sir Bert? Importante din po na ang parents po, pig-encourage ang aki, imbis na itong pagtaraman mo, ay, dipisilon ang pag-adal, makapagal. Yan. So, pag-arog po kan ang nadadangog kang aki, pati sinda, arog naman kan ang pagmati ninda na dipisil ang pag-adal. Kaya mas maray po itong pagsabihan po na dakul kang maaukudan dyan sa pag-eskwela and
exciting ang pag-eskwela. Yan. At saka importante pa rin tabi, Sir Bert, yun na, so, pag midbid kang effort kang maaki, na makulang yung, so, porket mataas lang na grade, of course, we praise our children for the efforts, pero yung, so, paano ba sinda nag-effort? So, yung mga bagay na araw kayo, na dahil tamanggilin paglingawan, di ba, Sir Bert? Sabi nga po ka Yan. mga child psychologists na mas nagiging motivated po ang mga aki pag pigpupuri, pig-uumaw ang sa iyang pagsisikap kaysa puro resulta lang. Yan, tama. So, nahiling ta so akita na mga average lang sa iyang mga marka sa school, pero nahiling ta yung effort. So, dapat tarong kayan, yung pigmo-motivate, go, sige lang, sige lang ni na continue with your effort na nag-aadal, marayon yan. At saka yung nahiling mo yung effort, nagdagdag lugod ang knowledge, baga kaya, di ba, Sir Bert? If you keep on reading, nadagdagan ang satuyang knowledge tungkol sa tuyang mga piga-adalan. Tapos during vacation baga nga ni po Miss Pita, so before kang ralaog ang kaklase nagkaigo sinang summer vacation, sana itong bulan din ito continuous pa rin so nagbabasa sa aki, naguron-uron kasabay ka magurang para da isinda mabigla. Ayan. Tsaka yung we should not allow our children na porket vacation. So, sige lang, okay lang, magsawa ka dyan mag-gadget, di ba? Magsawa ka lang dyan lang magiling ki-TV, magsawa ka lang dyan sa kwarto. Anyway, ngay bakasyon man, tapag abot kang kralasihan, ano ka naman yan sa pag-eskwela. I don't think it's tama. For me lang ha. Kasi dapat ang araw kaya, hindi ko lang nakaalat na time. Okay, you're given nga pirang, okay, I'll give you 30 minutes to 1 hour na pwede kang mag-gadget. And after that, udig-di ka na, magtamang ka sa laog kang harong ka mga responsibilidad. Di ba, Sir Bert? Tapos ang iba nga ni po, baga pig-enroll ang mga aki sa swimming class, basketball class, o maray po yan. Yan. At na matibay na, Sir Bert, so apo ko mag-swimming. Swimming. Sabi ko, daog pa ako. So mga mga different strokes, freestyle, butterfly, yan. backstroke. Marunong ka niyan. Ay, dit sana. At saka nag-ano siya, nag-taekwondo. Very good. Yan. So very good. Yan, mga araw ka Keep yan. up the good work, Tama. Januaris. Saka tabi, Sir Bert, dapat magkaigwa bagadaan yung yan. Very, very important na magkaigwa ng emotional support. Di ba? Ako lang bagay po. Oo. Yan ang kay po na kang magurang para sa mga kaakian. So, Diba? encourage na po ang mga akita. Tama. Tapos sana masanay ta po sa mga akitang dai malahog dahil mga bago ang gamit. Baka masanay sinda na kada Iyo. Actually sa mga kaya man, pwede man. Pero practical, for practical practical reasons. So, alibaw Pwede- ang pantalon, yan. Sir Bert, pwede man sanang, kasya pa siya digdi, medyo naghalipot pa, pwede ba gantas tason? Ako, kay to Sir Bert, bako man sa ang palda ko ito, nag-eskwela akong high school sa Ro. Totoo yan, ako nasusupog. Yan ang totoo eh. Di man ako maalang mag-pretend ako, ako, bonggang-bongga. Hindi, isa lang yung palda ko talaga. Ayan. Pigalabahan mo lang po o pag Sabado na. Pag Sabado. Hindi, may PE man baga. Di ba? Iya po. Oo. So, kerak man hanggang may niwang color kayo. Kaya sabi yung gray. Oo. Bata kayo to sa palda ko, gari man, na iba man ang kolor na pagka-gray. Gari rin paroon sa loob ng classroom. Iba yung pagka-gray ng palda ko. Di paroon na. Hindi iba. Yung ipermiyang sulog. Jesus, patawa. Pareho po pala kamukang pantalon mi. Gray man baga kami sa Divine. Oo, sa Divine Gray. Ayan. So, Magkapot kita. Igaw po kita mga expert advice para sa topic tango yan na hapon. opo. Ano yan mga Sir Bert na pwedeng maitautang mga expert advice? Ayan. Sabi da adig magtakda daan ng regular na oras sa pagtulog. Yan, oo. Tama po yan. Talibaw, ang klase mo ngaya, di ba sa elementary ang klase, ang flag racing, kasi everyday yan may bayang maghiliw. Lupang hinirang. Everyday sa elementary, even high school. So, everyday yan. So, at 7. So, dapat kayan, mga as early as 5:30, tama, karigos, mga breakfast, mga sangli. Tapos, so oras pagpasiring sa school, lalo na kung matraffic. So, you have to give enough time. So, kung very late magkakaturog ang aki, gari pag-abot ka sa klase, magpaparahagap yan. Oo. Pirot. So, kung 5:30, dapat mag-atab man. Yan, early dinner. Magkaturog. Oo. Kaya so family should also have early dinner.
alas 7 tapos na. Siguro mga 8 o'clock dapat paturog na. Sa ano aki. po. O, di ba siguro mata pa, ano? Si John Royce po, anong oras nagkakaturog? Kasubagi, ano daw ang oras ito nagkaturog? Kasi nagkaregos pa. Siguro perming nainot ang lola magkaturog. Siguro mga 8:30, turog na ito. Then na monitor ni Lola. At ako, sorry guys, perot ng lola. Ako ang pinakainot. Jesus Mariosep ngayong lolang iniyo. Tapos ano pa da po, iwasan da ang sobrang paggamit ki mga gadgets bago magkaturog. Dipisil po makakaturog. Baga mas kita po na experience na po itong pag nagkapara gadget kabaga po, maarat sa mata. Dahil ka man makaturog tulos. Tama, Sir Bert. Kasi pag nag-open ka, limbawa, ng cellphone mo, mahilig ka ng mga messages. So, ganyan, galis na, wala na spirot mo lugod. Nangiturog ka, pag bata mo, nag-check ka ulit. Oo. Wala na, haluyo ka naman kan maghanap kang turog. Sabi nga ni po, pagkamata da, magbukas ka kang cellphone mo after 10 minutes na. Dahil tulos, so dire-diretso tulos na iling sa cellphone. Yung nga, pasalamat ko na sa mala Diyos na naging mata ka pa. Oh, yun. O, magpangadji ngo na. Mag-inom ki tubig. Yan. Tapos ano pa tabi, Sir Bert, magkaon da aki mga masusustansyang pagkaon bago maglaog sa klase. Para energetic, para may energy. Ano po? Oy, Sir Bert, ako everyday nagkakaraon kaming eggs. Everyday. Sabi baga kahit itong mga panahon, bawal ngayang bunay na everyday. Grabe Ay. yung cholesterol. Pero daiman. Ano? Oo. Ay, bag ang sabi ka mga ano po, Kay two. fitness doctors na okay lang naman magkaon oral daw. Ayan. Kaya Sabi nga everyday. ni, two Iyo, tama, Sir eggs Bert. per Oo. day. Nakako akong baraton kang igwang sa LC3, ano ba yun yung may event, yung LCC. Kinakabakal kaming baraton na eggs. Sayang nita ka na-inform. Ayun po. Baka igwa pa niya. Tapos na. Tapos na po. 199 sarong tray. Can you imagine? So, importante po itong kumain ng mga masustansyang pagkain. Bago magklase. Yan. Ayun, dapat may gatas. Yun. Basta masustansya. Kasi growing pa yan, di ba, Sir Bert? Importante yun. So, pwede din po maglaan po ki oras, oral daw po, para mag-istoryahan ka mo kang aki. Ayan. Magayon po itong maski kita baga po, pag may pigaagihan kita, pag may naistoryahan kita, parang gano'n nakakagaan-gaan. So, araw din po kayan sa satuloy pong mga aki. Nakaipuan tapang putunta sa first experience ninda sa first day of classes. Ayan. Pwede ba yung, bibilab, kumusta sa school? Nakita mo yung crush mo? Meron ka na bang crush? Pwede ba yung ganon? Magkaka-idea da pag araw po kayo ng aki. Mga ganyan, Ay, yan, puro dapat na sa nakaduratan. Yan. Tapos siguro patabi, Sir Bert, na we have to celebrate kahit mga saradayot na Small wins na pinagsasabi. Oo, small wins. Importante yun na narog kaya na kunyari nga yung competition sa school, sama nang gana man at mas kinaba ko first place. So ipag tamang uy, very good, congratulations. So igwan din there's something for you. Nagbakala kong chicken for our dinner kasi nananalo ka ng ganyan. So mga arog ka yan na dapat nating ipag-celebrate man. Maski sa dayot yan, di ba, Sir Bert? So, mga small wins po. Ayan. Ayan. So, okay, so napaka-importante po ang emotional support. Opo. So minsan ang kailangan lang kang mga aki ang mamatian ninda na nagtutubod ka sa inda. Ayan. Tsaka tama yan, Sir Bert. Bako may nadungay dyan sa imo si Say tubod-tubod. Gari marauto na narog kaya na nagtataram na su aki. Katapos gari ang mga magulang na yung support. Ay, day dungay ako kang pagpararustorya ka na mapagparatara mo yan. Sige, mapatubod mo. So, yung daw, gusto mong sabihin, maataran pa daw yan na aki mo pag-arog ka mukaan. Day na ma-open up din. Alaman ma-istorya pag-arog kaya ng attitude ka magulang. So, dapat na maging makita danguguntan sa tuyong mga aki. Sir Bert? So, importante po itong nag-istoryahan po talaga kamo. Kansa indong mga aki. So, iyan, tabi, Sir Bert, magmaho ng sa tuyang topic na naman ngunya na hapon. Okay, mag-message na po kamo kung gusto Ayan. mo po kung nindo mag-share kan sa indo pong mga experience. Ayan, magayon nun dahil nga ni bagang pigtutukar ta, manunog din sa mga kaakian ta na balik eskwela na. So, dakula, magdangog po kamo, tabi mga sa tuyang mga maguran dyan, even the grandparents na nagdadangog, para at least aram ta ko ano gigibunta sa tuyang mga aki or even our grandchildren, na para pag nag-abot kayan sa hali sa klase, igo man lamang na maray na pagalaw
na nga ni Aki, pagalo na sa mahiling mo ta nagparakawat, pagabot pa, o ika nga, malangasti mo na, nagparakawat, marinig di pa rin gusto. O lalo na nag-uran baga ngayon, Miss Pita. Sana may mga raincoat, tsaka Ayan, payong po sa oo. mga estudyante po, Hindi na pagparadagitan ng mga Aki, kaurunon mo, kumusta kun man lamang, tara man lang, next time, pag nag-uura, di na magluwas, di na magpauran, taning di ka mo maghirilang, di ba, Sir Bert? So, ayan po, piga-istoryanta. So, excitement, so, motivation kang Aki sa pag-eskwela. Kumusta naman daw sa mga magurang, Miss Pita? Kumusta naman daw sa paghahanda ninda, O yan. Ano daw sa mga preparations ka? Sir Bert, igo mga parents na nag-araw kaya na, alimbawa, ngunyan baga start ng classes. O, kang weekend, nagbarakal na yan ng mga pangbalon kang mga Aki. So, nagbakal na yan kigata. So, mga pang nila, so mga pang pwedeng breakfast. Na madali yan baga, hindi mo kita pwedeng magkakamas-kamas na kung anong oras na. Ay, hurap pa lang yung pamahawa. Paano? So, yung mga magurang na talagang pigihiling nila na dapat iguan ng araw kayo ni para maayos. Dahil nagkakaproblema na sa mga klase so Aki, gutom tayo, wala pala na pamahawan. So, actually, may dakulaon na challenge po ngayon, Miss Pita, sa mga pamilya, ngayon na ining school year na ini. So, mga matataas na presyo kan Barakalon. Ayun. No? Gasolina. Nagbaba ba? Sa aga, may balita pong mababa da. Ay, isa na makapagas. Sa aga ka na, pagas Pita. Kung may pangpagas. Yan. Saka yung LPG, nagbaba na? Ay, Sabi, gari nagbaba din. Okay. Sana. Good news yan kung magbaba po. Oo. Tapos syempre, isipon mo tabi, Sir Bert, kung gabos yung numero 1 baga, pag nagas ang naglangkaw, gabos baga, Surunod piktado. na, oo. Tapos nag-deliver kay goods, mga products, madagdag man. Pag pinabakal yan sa market, syempre, nagmahal na. So, pag deliver kayo, mahal na. O ikaw na nagbakal ka, nagluto ka, papabakal mo, mahal na yung bakal ko kaya. So, dati nga yung 20 ngunyan, 50 na. Yan, So, ikaw nagbabakal ka ba nga sa nalugod? Kaba nga. Kaya dipisil po magparasayang kipagkaon ko niyan. Tipid. Kaya yun ang magtipid. Tipid. Ayan. Shout out po kay Sir Jad Rempilio watching from Legao City. Ipagpapadagos na po ang paghuroron ngayon na hapon pagkatapos nin magkapirang pagirumdum. Ang tamang oras po is 2:30 and we'll be back. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna,
kilis at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Tinatawagan ng pansin ng ina at mga kamag-anakan ng sanggol na natagpuan sa loob ng session hall ng St. Bernard Abbot Parish Church sa Barangay Poblasyon, Mandaon, Masbate, ganap ng alas 10:32 ng umaga noong ika-4 ng Mayo ngayong taon. Ang bata ay pinangalan ng Mark Bernard Mendoza. Siya ay natagpuan sa sahig ng nasabing session hall. Si Mark Bernard ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5, Reception and Study Center for Children, nasa Siligao City, Albay, simula pa noong May 5, 2026. Para sa anumang impormasyon, makipag-ugnayan sa mga social workers na sina Eileen P. De Los Reyes at Ronnie Pobarios o kaya ay tumawag sa mobile number na 0935-870-952 o 952. At tinatawagan ng pansin ng ina at mga kamag-anakan ng batang babae na pinangalan ng Rain Violet o Violet San Andres. Siya ay tinatayang bagong silang ng matagpuan sa sitio Lawag, Barangay Ligtin, San Andres, Catanduanes noong ika-11 ng Marso ngayong taon, ganap na alas 5:30 ng umaga. Ang batang nabanggit ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5, Reception and Study Center for Children, nasa Siligao City, at hanapin o makipag-ugnayan sa mga social workers na sina Kate Genevieve Barcelon at Jocelyn Peligera o kaya ay tumawag sa mobile number 0947-585-4675. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggugobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Himpapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako, sabi ng doktor. Parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong putika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdi sa DZGB.
Nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong nag-uuran-uran na Lunes, June 8, 2026. Good vibes afternoon po sa Indogabos. Ayan, welcome back to our second half kan sa tuyong programang Usapang Pamilya. Digdi po sa DZGB every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. And syempre po, marayrayang panahon to medyo malipot-lipot. Ang nagpundo na suuran. Ayan. Sana dahil lang masyadong magkusugon buda maghaloy para dahil pong mga baha na mangyari. Tama yan, Tabi Sir Bert. Sana tama na, no? Oo. Tapos bago talagang ang lakas ng ulan. Kasi ang mga tao po baga ngunyan po Miss Pita after Oo. po yung experience din kan mga Legaspeño, mga Albayanos na linog kan Biyernes, medyo tarakot-takot pa. Gari niya nagabo sa sulinog, subayon volcano na takot man nga nita pag nagparauran. So yan, so lahat, di ba? Natipon na mga ayan. So magkakaygoyan ning syempre magdadara ning takot iyan lalong duman sa mga area na talagang igo bagang lugar na pig mentions in the last time yung Miisi. Yan, yan ang mga lugar na yan. Sa area pong ito. So mga delikado. Tapos nahiling pa po ito sa video sa social media sa mga nangyari po sa Mindanao. Ayan, opo. Na paglinog po kaya dahil po magpakakampante. Ayan. Maray na perming preparado man gila yun somehow na kung ano man ang igwa kitang bibit-biton. You remember before na sinabi tayo igwa kita dyan na pang first aid and ano yung bag na go bag na pwedeng bit-bitong tulos. So ganyan Tabi Sir Bert, ang sa tuyang pigtutukar ngunya na hapon na June 8, madali yun sa na balik eskwela na. Ang sa tuyang topic Tabi Sir Bert, balik eskwela ng may kumpiyansa, paghubog ng masipag na mag-aaral at pamilyang handa sa sakuna. O pamilyang handa sa sakuna. Ayan. So first day of classes, tapos sa mga excited man pati itong mga aki na nasa Mindanao pero nangyari po itong paglinog. Kaya sana igwa man po ang eskwelahan na so mga baga Miss Pita pod kayen mga mga psychologists ay baga di apod kayan bang term iyan you may starts with the debriefing araw kayan debriefing kayan. Grabe talaga, mahilig mo sa mga kaaki ang gaito. Lalo na sa mga aki na gari niyaon sinda sa luwas. Tapos biglang nagrampawag pa mga yero. Tagari mga improvise lang ito, mga shade. Magkaya ko sa mga maestra na papaano niya, alimbawa, 4 na teachers, piraso niya ang duman, mga piranggatos ito. Kaya very big challenge din sa mga teachers po ito. Ayun, so maano talaga na kung ikasumaysa rin man, sa kadakulang kang aki, papaanoon mo sinday protektar. Ayan. So yan Tabi yan Sir Bert, ang sa tuyang niya na hapon na pigtutukar na sa satuyang mga kaakian and then so ano man Tabi ang big role kang satuyang mga magurang. Ayan. So kasubago po nagtaw kita ni mga tips ngunya na hapon naman Tabi Sir Bert, ano ngunya nang itatauta magkakaigo mo na kita ang na reflection Tabi Sir Bert. Yeah, mag-reflection break po kita para sa satuyang ipong mga listeners and viewers. Ayan. As parents. Ayan. Igo Tabi digdi Tabi aputun ta dawan mga satuyang mga magurang aputun tang saririta. So isipon ta kaswarin ang ultimo mong sugari pinuri sa imong aki dahil sa kanyang grado kundi dahil sa kanyang pagsisikap, di ba Sir Bert? It's not about the grades, kung para yung effort na lamang na recognisar so effort kan sa tuyang mga akian. So apo ta daw sa dirita. It's not just yung mga grades na iring uy very good ara lang kawon. Pero yung effort kan sa tuyang mga aki, alimbawa ngayon average lang, dito na pagdagitan, sabi ko nga ni Sir Bert, iusan na yan ang kaya mo. Marauton sa parte kang aki, na kung baga, maringan ito rin simbag ang aki, nataka mo, mga baguran ka mo, mataliw ka mo. Pwede daw ngayon kang grades mo, papaka ito ngayon. Paka dyan, parang ito rin simbag, Basta lang ko pa nga pala ang grade ko sa imo sa math. Jesus Mariose. So mga tugang, minsan po, ang simple pong proud ako sa imo, gari sapat na siya para magtaok kumpiyansa sa satuya po mga aki. Ayan. Magayon ang Tabi. Kaya adalan ta po itong sa mga positive words baga Mapita. Very good, good job, excellent. Wow, ang galing. Ay, love na love yan. Very good. Patingin nga, very good. Yung araw kaan.
Mahilig ba baga, tabi, Sir Bert, lalo na ang mga akita, di ba may homework yan, di ba? Tapos pighiling tapag abot, kumusta yung ano mo, patingin nga, alibawa, ora, mga puro X, anong klaseng aki ka na, na, di ka nag-aadali nga mga, ano mo, tapuro ka, zero ka. So siguro pag-araw ka yan, anong role mo as a magurang? Tinabangan ba so aki mo, na pag-abot, tinapot mo lamang, nini, kumusta? Igwa kang assignment, sige, magkauning maatab, taning dyan, hilingon ta kung paano ta mag-ibon sa imong homework. So bako arog kaya na puro mo na sa napigbasol mo, so aki mo. Ika, so ano sa role mo as magurang? Kaya Diba, adalan Sir ta po Bert? ito, dakol po mga words of encouragement na pwede tang itaram po sa sato Yan. pong mga aki. Itong, so I believe in you. Kaya mo yan. Huwag kang susuko, mga arog po kayan. I am proud of you. Tapos baga, Sir Bert, ang mga aki baga, yung may mga handwritings na bako masyadong sa okay na yun, pero pagayunon mo, araw kayo ng stroke, araw kayo igagayt mo ang kamot pag nagsusurat. So mga nagpupuroon pa sana. Yung araw kayo na, dakulaw ng bagay yung baga sa mga aki. Kung pag dakula, narumduman ko kayo, ito kang aki pa ako, si mama, pigtuturuan sa kamot ko, pigtuturuan ako magsurat. Naroon baga kaya na, very Tapos inspiring bonding yan. moment din po ito between parents and children. Tapos ini pa po sa mga words of encouragement na so ito bagang mga kumisan po mampita nagfe-fail din ang mga aki. So igwa din po yan kay mga pigtataram. Opo. So ano ba nga po importante pig-try mo mga araw pagkakaan mampita At least you've tried. Opo. Oo. So bawat ngaya pagkakamali galing way din itong may maadalang ka mga araw kaya. Yan, na dapat yung kita po na mga nagdadangog po digdi sa satuyang programang Usapang Pamilya. Dakulawon po ang satuyang role bilang magurang sa paghubog kan satuyang mga kaakian. Lalong-lalo na po ngunya tanagpuon na bagang eskwelahan. Tabangan tapuan sa tuyang mga kaakian kasi sa katapusan kayan magiging very proud. Gari yung achievement kan sa imong aki, ay salamat sa mala Diyos. Nakatabang akong dakula sa kuyang aki kung ano na siyang ngunyan. Yun, di ba, Sir Bert? Tapos dako lang bagay po itong consider ta po ang sa tuyo pong mga aki na blessing. Yan, opo. So, pero ito pagtaram nindo sa mga aki, blessing ka mo sa sakuya, sa samuya. Kasi itong pagabat ka man ngayon sa ipupagtarama ka ng aki. Kaya rakma. Para utong baga narugayan, tanaman, pasaway. Maray pa di ka na inaki. Magbasa po kita kay mga messages po ali sa tuyo po mga viewers and listeners. Ayan. Ano po, message po hali kay Jenny. Ay nahirapan ngayon ako magmatakan sa kuyang aki pagkaaga. Oo. Ngayon, paano baga, nag-start pa lang ngunyan, na dapat siguro, Sir Bert, ang sarong advice ko lang na dapat earlier pa, at least a week before kang opening na ano na sa mga aki na magturuming atab, or pwede man na dit na ibalik, ganyan, school routine, yan. Sabi ko ni 1 week prior to the opening kang classes. So, bako itong susaaga ng ngunyang pasa ng banggi. sa aga na su klase, ngunyan magkaturog kang alas 7 at saga dati-dati karturog yan alas 11. Tapos sa aga ng klase magkaturog kang atap. Hindi naman nangingiturog. Sanay ng alas 11 na alas 12 nagkakaturog. Tapos kami sa baga mispita excited, dahil lugod na nga turog. Pero sunod na aldaws. Mas madali po maka-adjust ang lawas po kung bako biglaan ang pagbabago kang schedule. Tama. Dapat date baga naaram tagabos na ang opening kang classes June 8. Day paggibon ay iyo pala nalingawan ko ay Jesus Mariosep. Day po paggibonan rason na. Igwa man tabi digdi Sir Bert na mensahe man ini kay Rico. Pero may yang kikulbaan aki ko pag may exam. Pag ako yuman. Ganun normal. Actually po, Miss Pita, normal yan. Tapos sa ko, magayon nga na iyan ta dahil kinakabaang ka. Maadal ka. Ayan. Opo. Kaya normal talaga yan. Tapos tabangan na lang mag-review. Pag dapat aram niya ang schedule kang exam. No rin ang exam. Pag taga po to, no rin ang first periodical. No rin ang prelims. So sige na, as early as daw. Pwede. Tsaka Sir Bert, kung anadang kay ito na kung no rin ang exam, tsaka ka lang mag-aadal. Dapat every night. Okay. So mga pigturo, ipig-review. Para di ka naman ipisilan. Tama po ito, Miss Pita. Pag nagtaon na baga pointers for review, lalo na po aram ni may midterm exam or periodical test na pigataran po.
Magayon po itong 1 week before, nag-aadal na. Ayan, nagre-review na. Pigibok ko po yan kay ito Miss Pita. Dako lang bagay po itong di ka na madipisilan ang pag-adal. Ayun. Tapos matatawan mo, kasi pirang subjects baga po pag periodical exam po, 8, yan ang subjects na yan. Matatawan kang more time to study. Ayan. Isipon ko daw, nag-adal daw ako kay ito. Iya pala nang apot po. Nag-adal ba ako kay ito? Kami kay ito, gasera. Pag nag-adal ka, kinaga, nandun mo, color itong. Kami kay ito, Miss Pita, naglalakaw kami from Cruzada to Divine Word. Kang high school po ako. Pag may piga pa kay po na i-memorize, habang naglalakaw ako. Ayun, ano ka pala na aki, pigurumdum ko kung nag-adal man ako kay ito. Ayun, manggari. Tapag banggi na, takot na ako mawalat dyan na sulola kong turug na, tapos mawalat ka dyan na sa nagtutuka. Nagpapara-imagine ako ng mga makatakot. Kaya gigibo, minalawag tulos ako sa muskitero, makaskason. Na, araw yan, Sir Bert, na pagmalog sa muskitero, nagari, madiklom. So, bigla ka bagang, yung feeling mo na pag nakalog ka na sa muskitero, secured ka na. Ay, Jesus. Ayan, sabi ni Ma'am Divina Ocera, hello po sa inyo, nakikinig po ako sa inyo. Hi Ma'am Divina. Ay, hello po. Thank you for listening to our program. Sir Bert, ayan, sina Tricia, saka si Nora, and though they are watching sa tuyang programa niya na hapon. Sir Dong, good afternoon. Ayan. And also si Luan with AJ, I think nasa Italy sinda. Pero may dadangog watching our program. Po sa inyo. Good vibes afternoon. Si Paula also sa Cebu. Hi, Miss Paula. Ayan, another message po. Alit naman po ini kay Miss Marites. Abo na ngayon maglaog kang aki ko, tapig bubuli siya. Ayan. Ano talaga, tabi Sir Bert, gari uso bagyan mo yan, na may mga nagbubuli. Pero dapat kayan, magduman sa guidance office. Pigi istorya baga na igwang aki na pigbubuli. Takong minsan pati Sir Bert, araw kayo na suaki ng bubuli. Sumagurang, gari, pinabayaan sana. Mas dahil po pagbaliwalaon. Yan, oo. Dapat. Kasi may epekto daw po yan sa mental, pati na rin sa emotional health ka na aki. Yeah, so, totoo importante yan. po itong maidarata sa mga experts. Ikakang aki ka, pabuli ka ba? Ay, baka man po ako. Naramdaman ko po kayo ito, may nagtusok man sa kilapis. Digdi na sa may mata ko, Miss Pita. Marisa na taday sa mata ko. Bako man ako bully, kaya lang, pigagda ako makibungagan man ako. Makaulo kang grade school. Ayan, di ba man ako digdi tabi Sir Bert na message. Hali ni kay Carlo. Paano po kung arababao ng Grace kan aki? Paano da so, importante po itong maaraman mo nata. Ayan, kaurunon so aki. At saka yung teacher. Dumanon. Tapos pag-abot kang inabot kang maestra kung natataba ba. Na man yung mga assignment. Ito pala, di mo pagtabangan magurang. Yan. So, dapat importante yung po na kung mababa ang grades, haputon kung nata. And magduman sa maestra, haputon kung anong problema sa aki. Ayan. Hanapon talaga kung anong pinaka-root cause kung natatahara baba ang grado kang aki. Igwa kaya kung minsan magatabi, Sir Bertie, kung mga aki na gari na may misplaced din, na kung minsan ng mga classmates na yung mga star section, tapos kaya matalino ang aki pero kasyay na kung minsan gari na nai-intimidate sa iba. So parang nawawala ng confidence. So importante yung mandat talagang kaistoryahon. Sir Tapos Bert? ito baga Miss Pita, so at the end of the day, aki sa eskwelahan, ipag-review ang notebooks, i-review ang notebook, pati kung minsan may mga libro baga po may mga activity. Ayun. Ayan. Pag taga-bukliton man ka magurang. Ako nga ni iyo man na kung minsan kayo ito na apo ko pigiling ko na sa mga assignment. Tapos nga mapaturo tapos may nagtuturo man. Halimbawa, inapot si Lola. Bibilab, napirot na si Lola. Tapos makaturog na pala niya si Lola sa Santissima. Ayan. Ayan. Another message po. Ma'am Leia, paano po maiwasan ang gadget addiction? Ayan. Dapat talaga magkaigwaning malino na rules sa laog kang harong. Napag-aro kayo ng eskwela na dapat mag-gadget muna. No gadgets. So, homework na muna. Tapuson, mag-adal. By that time, matapos na yan, magkaturog na mag-gadget. Tapos po, din, magi po kitang mga halimbawa, kitang mga magurang. Nakita din,
Kasi kuminsan pag mailing ng ay siya papangani ngayon nag-cellphone. Iyan, tama iyan. Kamungani ngayon. Yan. Pati Marauton kitang baga. parents po. Di pagturog na Oo. sinda, saka na kita mag-cellphone. Yan. Magayon bagang halimbawa na naili sa magurang dahil man para cellphone. Imbes na nga nag-cellphone, nagbabasa lamang kilibro. Kilibro. Yan. Magayon baga po ito. Naghihilig kang barita about kang lino. Oo. Naka-tune in sa DCGB. Ayan. Yan ang the best. Ayan. Magtaon naman Ayan. kita Miss Pita ki paghahanda sa mga arog ka ining sakuna like ining earthquake o lindol. Ayan. Paano baga sa mga nakalipas na weeks, dakulon talaga Sir Bert ang mga naka-experience kayo niya, no? Ito pa lang sa Miss Pitang sa Mindanao niya, nasa more than 100 na aftershocks. Ay grabe, makatakot. Gari lula, nagad ako kay siguro Sir Bert kung ako magparasuriyaw. Tapos sa liba po, so arong baga duman, sin daw sila ma-restar Ayan, Tapos so mga, may mga cracks na ngayon. So arong Ayan. Yung nga ni ko, ang lockdown kang sa tuyang gobyerno, manunungod kay ding mga pangyayari. Maano tayo dyan sa Bareta. Siyempre with DZGB. Yan, tabi. Ang mga dapat po baga tandaan, sabi kan sa tuwi pong mga disaster preparedness experts. So ito pong drop, cover, and hold. Yan. Ayan, pag earthquake, ang sabi nila, don't panic. Kung minsan pagkatabi Sir Bert, kung minsan gari argo ni may mga aftershocks, gari kung minsan gari wala ka na sa. Wala ka na. Yan, pero dapat yumuko, magtago sa matibay na mesa kung igwa at magkapot. Habang nag-shake pa, sa irarom kila may isang mailim mo sturdy, bako sa glass. So, araw kayo ni makusoge sa irarom. Importante po ito, Ayan. tapos nakakapot ka, importante Magkapot. po ito para dai ka matumba. Oo. Ayan. Yan ang importante. Tapos ito po, importante din po na igwa talagang family emergency plan. Ayan. So, pigtao po? bagay last time, Last you remember? Kaso rin ito, last year gari ito, Sir Bert, Kung ano baga Miss Pita, kung may mangyari po, Oo. halimbawa, so iba nasa arong, so iba nasa eskwelahan or opisina, aram nindo kung saan ka mamaduman. Oo. Ayan, dapat aram. Dapat, di ba you remember, sa runganin na pigtukar yan, dapat aram kung saan maduruman. Halimbawa nga may naglindol na nasa luwas ngayon, so ibang family member, nasa eskwela, nasa office, kung nasa so dapat aram. Ang pinaka-common place na pwedeng mag-irilingan kamo kung igo dyan na court, na provided po provided kang so sa barangay baga po, kung igo mga court pwede po dyan. Open space. Open space. Oo. Saka yung may dapat sabi tapagay yung go back or emergency kit. Tapos dapat aram ta kung anong mga nyaon dyan. Sir Bert, dapat nga ni ang mga laog kang tabi, go bag? Yeah, dapat igwa kita dyan na importante yun, ang tubig, Sir Bert. Flashlight. Oo. Tapos ito pong pasiwik. Oo. Marida po itong aragan pasiwik. sa Titanic. Yan, oo. Ayan. Yan, first aid kit. Power bank. Ayan, so mga bulong, mga sa hypertension, yung sa heart. Ayan. Ano pa? Buda sa mga importanteng mga papeles. Ayan. Kay Puandara, lalo-lalo, tapag makatakot baga kung may suluan, Sir Bert, yan, wala na. Yan. Tapos din, ang mga earthquake drills, pagkapigigibo po sa mga eskwelahan, sa mga opisina, Miss Pita, pwede din sa arong. Aram na nindo. Alibaw kita aram ta. So ituro ta sa mga aki. Oo. Kung paano. Naramdaman ko baga ka ito Miss Pita sa bangko. Ang mga gamit baga dyan may kaagwan, 2 kasi para mailing kung ano mga priority. Ayan, may mga nakalaag siya sa mga priority mga gamit. Kaya kami, hindi ko na marunduman ka ito. Grabe nga, pagkasuano yun na nga ako talaga. Sir Bert, suano yun na nga ako. So, ito mga panahon pa kami nasa Traders Royal Bank, sina Sir Yoyong, sina Sir Boy. Pero after TRB, si Sir Boy naglipat sa Metrobank. Ayan. Ayun po. So, importante pong may go bag talaga. Opo. Paano databi, Sir Bert, pag walang go bag? Ayan. Pag wala pong go bag, okay, importante po igwa. Oo. So, di man kaipuhan na mahal po ang mga nyaon dyan sa laog. Ayan. Basing igwang bag na nyaon sa mga pigmensionar ta. So, tubig, so bulong, may flashlight, may pasiwik, o sigwa kang makakaon lamang dyan. So, teka magdara dyan kan so mga karning nasa freezer, daraw mo pa. So, mga ready to eat. Di ba, Sir Bert, may mga biskit ka lamang dyan. Sabi ni VP, may biskwit. Ayan. Ayan. Importante po ito na may pagkaon.
So, Natakot ngaya ang aki ko pagkatapos ki lindol. ayun. Totoo yan. Siyempre, tabi, Sir Bert, gari halos kita man mga, kahit magurangan nagkakataranta din, natatakot. So, talaga, i-comfort na ang sa tuyang mga kaakyan, pag-araw kaya ng namamatian. Ayan. Tsaka iparamta na normal yan matakot dahil nga, siyempre, can you imagine, like, itong sa Mindanao na experience, 7.8, tapos nga rin kita digding na 5 point something, makusugo na, kita nga ning gurang na medyo, sa bagay ako turog na gimadbad na sana kung makusugon palan. So, normal yan sa mga kaakian. I-comfort na lang na matatapos man yan. Di ba, Sir Bert? Ayan, oo. Tapos, day malingawan po ang magpangadji. Ayan, tama. Dako lang bagay po ang pagpangadji po. Tada ita po aram ang mga mangyayari po. Yeah. Kaya tabi Sir Bert, bagay itong sa mga nasa school, nagkakaigo sin ng mga drill, O pag naon dyan sa harong, i-remind tamang gilin pag may mga arog ka iyan. Ayan. Ikaw po kita digding, ikaw pa kitang 2 minutes. Ikaw po kita digding Bible verse. Ayan. Na babasahon po para sa Indo. Okay. Ayan. Sabi po digdi sa Book of Joshua, Josue, chapter 1, verse 9, magpakatatag at magpakatapang. Huwag ka matakot o panghinaan ng loob sapagkat kasama mo ang Panginoon mong Diyos saan ka man magpunta. Yan. Magayon ng tabi, Sir Bert, na pagirumdum para sa ating mga aki, habang sila ay nagbabalik sa eskwelahan. Ayan. At para din po yan sa mga magurang na araw-araw po nagsisika para sa indang pamilya. Ayan. So magayon ng tabi, Sir Bert, Ang tunay na paghahanda sa buhay ay hindi lamang nasa bag na dala ng bata sa paaralan. At nasa puso niyang puno ng pagmamahal, disiplina, pananampalataya, at tamang paggabay ka mga magurang. Tama po yan, Miss Pita. Tapos ang tunay na paghahanda sa mga araw kaining sakuna, hindi bako lang itong nasa go bag. Opo. Nasa pagkakaisa, komunikasyon, at pagtutulungan ng buong pamilya. Ayan. So, yan. So, sa lahat po ng mga magurang, lolo-lola at mga tagapag-alaga, salamat po sa indong walang sawang pagmamahal at sakripisyo. Sa tuwi po mga estudyante, so, maging maugma kita sa paglaog sa pag-eskwela para dakol naman kitang maukudan, harapin ang bagong school year na may tapang at tiwala sa sarili. Ayan. Magkamali man, minsan bumangon muli. Mahirapan man, huwag sumuko. Ayan. At asin po para sa gabos ng mga pamilya, maging handa sa anuman na hamon, pero di po mawaaran ki pag-asa. Yan. Dahil kapag nagkakaisang pamilya, mas nagiging makusog ang sarong-harong, ang family. Di ba, Sir Bert? Salamat po sa mga nagdangog, naghiling po sa tuwi ngayon na hapon. Yes. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita, kaiba naman po sa Technical Department, si Sir Juna Police. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa, tutug lang po sa DZGB asin abangan ang masunod na programa. Salamat po. Mabalos asin mabuhay. God bless everyone. God bless Ingat po. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.